Simula nga Agosto 15 ay mandatory na ang pagsusuot ng face shield sa buong bansa. What? Pakinggan natin ang ulat ni Gas Abelgas, Patrol ng Bayan. Shucks, magsasearch na nga ako. Wala pa akong face shield. Oh my God, ang mahal na ng face shield. 99 pesos face shield? Talaga ba? Ano pa tayo? Ito mura. Out of stock. Out of stock. Out of stock. Oh my God, paano ko lalabas nito? Don't worry, guys! Don't worry, guys! Dahil... Kaya ba? Don't worry, guys! Dahil kahit maubusan or mawalan kayo ng mabibilhan ng face shield or di kaya maubusan kayo ng budget for face shield dahil sobrang dami ng hoarders ngayon at talaga namang tinataasan nila ang presyo, kayang-kaya natin yan! Dahil tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng DIY face shield. But, hindi yon basta-bastang face shield dahil tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng DIY hoodie face shield at DIY cap face shield. So, ang article and guys, kung nag-worry kayo sa mga materials na gagamitin natin, don't be. Dahil lahat ng gagamitin nating materials ay makikita lamang natin sa loob ng ating tahanan. O, diba? Ang lalim ng Tagalog dahil po ng wika ngayon. And of course, kung nag-expect kayo ng magdidikit tayo, or magpupukpok, or magtatahe, huwag nyo nang i-expect. Dahil kahit ako, hindi ko rin yun na-expect na makakapagtahi ako dahil hindi ako marunong magtahi. Ang dami ko na naman sinasabi, so huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Karakas, gawin na natin ang tutorial. Let's now do it. Do it with me. Do it with Mayee. Hoodie jacket na inarbor mo sa ex mo, paper clip ng tatay mo na inuwi niya galing sa office, certificate holder naman ng nanay mo na galing sa seminar niya, at gunting ng kaklase mo na hindi mo pa nasusole. Dahil nakakaloka ako, hindi ko siya na-video ng maayos. Imagine na lang natin na ginugupit ko sa dalawa ang certificate folder ng nanay mo galing sa seminar niya. So, ito na yung jacket. So, ang una natin gagawin ay babalik rin lang natin yung hoodie ng jacket. Ayan, na parang ganito. Ayan. So, iangat natin dahil hindi nakikita sa camera. Ayan. And then, after that, kukunin natin yung ginapit natin kanina. Ayan. So, ipapatong natin dito sa hoodie. And then, after that is i-clip na natin siya. Like this. And like this. And like this. And sa other side. So, ayan. And then, pwede na natin siyang baliktarin ulit. At, ayan na! Sobrang easy, diba? Virus ka lang. Pinoy kami. O, diba guys? Sobrang dali lang gawin ng hoodie face shield. Ngayon naman, nakikita nyo nakasuot ako ng cap. Dahil pwede rin natin gawin ang ginawa natin sa hoodie dito sa cap na to. So, panoorin natin guys kung paano. Hat pala to. So, ang unang gagawin natin ay babalik na rin natin yung hat. Gaya ng ginawa natin sa hoodie. Yan. And then next, i-clip din natin. Side by side. Magkabilaan. Ayan. Gaya ng ginagawa ko. Ayan. Okay.
Ayan, tapos na. And then, babalik na rin lang natin ng dahan-dahan. Oops, may presyo pa pala yan. O, wag niyong tularan. Baka bilhin kayo ng kung sino. And then, i-flatten lang natin yung clip para hindi masakit sa ulo. O, diba, sobrang dali lang gawin ng hot face shield. But I think, hindi lahat ng tao meron ganito. Kaya naman, naisipan ko na gumawa ng cap face shield. Paano nga ba gumawa ng cap face shield? Eto na! Nakakairita ako. Folder ng project mo sa math na hindi mo naman napasa, Sharpie pen na binili mo sa National para feeling cool ka, Bobby pins na ginamit mo nung linggo ng wika, cutter na napulot mo sa kalsada kaya may kalawang, yung gunting na kaklase mo na hindi mo pa naibabalik, at cup ng tatay mo na binili niya sa ukay-ukay. So, first step ay gupitin lang natin ang folder into 2. Like that. Next ay susukatin natin ang lapad, tama ba? Lapad ng cup. And then, yan. After that, gagawa tayo ng mahabang rectangle. Hindi ko alam kung anong tawag dun sa shape na yun dahil hindi ako magaling sa geometry. Basta mahabang rectangle. Ayan. Parang ganyan. So, yan. And then, yan. Yan. And then, ikakat lang natin siya dahil dyan natin ilulusot yung cup mamaya. And yan, tatanggalin na natin. So, ayaw niya, nagmamatigas siya. Dahil, kalawangin ba naman yung gamitin natin? So, ayaw niya. Bahala ka sa buhay mo. Magkunting na lang tayo. Liwaki ko lang naisip. Pinahirapan ko lang yung sarili ko. And then, ayan. Tapos, bubutasan lang natin yung gilid ng acrylic ba tawag dyan? Or film. Hindi ko alam. Basta yun. And then, doon natin ilusot yung hairpin para ma-secure natin yung acrylic kineme. Ayan, para hindi siya matanggal. So, 'di ba? Sobrang dali lang. Tapos na ang ating tutorial. I hope na marami kayong natutunan sa video na to and na-develop ang inyong creativity at pagiging resourceful. So, magkita-kita tayo sa ating next episode ng DIY, Do It With Me, Do It With Mayee. I love you a lot. Thank you so much, guys. By the way, wait. By the way, guys, please help me na makapag 1,000 subscribers para mabigay ko na sa inyo yung aking giveaway na vanity mirror. Guys, mag-iisang taon na yun. Parang tawa nyo na. Help me na makabuo ng 1,000 subscribers. I love you all. Nandun lahat ng instructions kung paano. And, yeah, see you guys on my next video. Bye! I love you!